Hi guys! Ayan. Welcome back to my channel. Ayan, nandito ako sa gilid ng dagat. Ayan guys, ang lino ng dagat. Grabe. Wow. Sana all. Sana all. Ganyan kalino yung dagat guys. Wow, ang sarap maligo. Ayan. Ayan. Walang katao-tao. Ayan, 6 PM and evening. Wow, ang linaw. Walang katao-tao. Ay, may tao doon guys, oh. Mamamangka. Ayan, oh. Ayan. Namamangka si tatay. Ayan, 6 PM in the evening. Linaw ng dagat. Oh, sana all. Ganito kalinaw. Ayan, may mga nandun. Nice. Mga bangka. Sarap magmuni-muni guys sa gilid ng dagat at naririnig mo yung hampas ng alon. Hi guys, ayan, nandito tayo sa gilid ng dagat, naglalakad-lakad. Medyo madilim-dilim na guys kasi ano na 6:30 na ata din. Ayan. Ayan, ang sarap mag-morning-morning. Punta tayo doon guys. Yan, doon sa bridge na yan. Yan, lakad tayo. Lakad. Ah, si Lolo nag-ano siya. May camera dito. Ayan guys, lakad-lakad tayo pampapawis. Yan, madilim na. Maraming garang lamok. Lakad-lakad lang. Yan, galing ako dun sa gilid ng dagat.
doon sa ano, sa ilalim ng puno. Yan, madami ding na ano, may naglalakad-lakad doon. Yan, doon ako galing. Madilim. Yan, pag linggo puno yan ang tao dyan banda. Ayan, dyan sa gilid. Kasi ano na yan eh, maunsa na yung ano, yung building na yan. Yung mga building na may ano, maunsa na yan. Nandiyan na yung mall, tapos may ano, Maunsan Park. Tapos ito seaside. Darling ilaw. Ayan si Kuya, ano yan, manisda yan, mamingwit yan doon sa dulo. Punta tayo sa dulo guys. Sa dulo ng walang hanggan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng ulap. Daming ilaw. Ayan guys, nagano sila guys. Naligo yung ano guys. Ayan sila ng ano, banana boat. Ang ganda. Dito sila naligo. Ano? Ayan, ang ganda dito pala pag ano gabi. Ayan, ano sila? Ayan, nagbangka sila. Madilim. Madilim siya. Ayan guys, ang ganda dito. Ayan pa dito. Dito pa ng palengke. Ayan, ang ganda. Pasko na sa kanila. Ayan, Pasko na. Pasko na guys. Wala, ang ganda. Ayan
doon. Ay, rabbit. Wait, rabbit. Ganda. Ayan, rabbits. Ayan guys, pauwi na ako. Tapos na ako nag lakad-lakad. Ayan. Don't forget to like